pangatlong sample problem na tayo for our lesson 10. So, integral of other exponential and logarithmic functions other than the natural E and natural ln. Okay? So, ito na naman. No? Ito ay isang example din ng medyo mahirap tingnan pero madali lang talagang isolve na integral. Na. So, integral of at et dt. Okay? So, yun. Medyo mahirap siyang tingnan. Di ko alam, no? Baka matalino naman kayo. So, baka madali lang din tingnan sa inyo. But anyway, using the properties of exponents, pwede natin actually yung gawing ganito, no? A, E, tapos exponent na T. Pareho lang naman kasi sila ng exponent, no? So, pwede lang ilabas. So, ngayon, meron na tayong ulit na form na A to the T. So, A to the U, du. Okay? So, yun. Recall na ito yung equation natin. A to the U du equals A to the U over ln A plus C. So, diretso lang, no? Ito yung U natin, yung T, kasi yung du nito, dt naman, di ba? So, for example, U equals T, so ang du equals dt. So, ito na yun, no? Wala nang factor na dadagdag na sa reciprocal or kung ano man, diretso na. And then, your A is your AE. Therefore, diretso na yung sagot, no? A to the U, so AE to the U, which is T, divided by ln A. So, ang A natin is AE. So, yun. That's it for this problem. Ito yata yung pinakamaiksing sample problem natin sa buong integral na yung mga nadaanan lang natin ng mga lessons. So, anyway, yun na yun para sa video na to. And yun, thank you ulit sa pakikinig and see you sa next na sample problem natin. Thank you.